So, sabi ni wife, para daw amoy Hong Kong. Dahil nga naman dun sa aroma ng shabu-shabu natin. So spicy, so herby, parang ganun siya. Na parang nasa Hong Kong ka. Kasi nasa Kong Kong tayo. Nasa Kong Kong Shabu Shabu tayo. So para tayo nasa Hong Kong kasi nandito tayo ngayon sa Kong Kong Shabu Shabu. So guys, this is located sa Rizal Avenue, Clark Air Base. Ang pinaka-landmark natin dito yung old entrance ng airport. Sa tapat ng dating Oriental. Yun. So this is our table. Ayan. Take note guys, di po sila unlimited. So per head po yung rate natin for the Shabu Shabu. Although meron din silang mga a la carte for other dishes. And this is what we're gonna experience today. So yun, excited na siya kasi gusto niya magluto. Sa dami-dami ng mga pinuntahan natin mga shabu-shabu, nakita natin yung mga iba-ibang style kung paano kainin nga or i-prepare yung mga shabu-shabu. So, yung mga vegetables natin parang binablanch lang nila. So, parang didip ng konti sa mainit and then dip ulit dun sa sauce, kain. But for us Filipinos, it's a different. So, sanay tayo dun sa talagang lahat nilalagay muna and then niluluto. Sama-sama yung lasa. That's what Mark is doing. Yes. So additionally, dito sa may Kong Kong Shabu Shabu, meron silang steamed Shabu Shabu. So later is titignan natin kung ano yung tsura nun. Look at this. What's this? Ano to? Bago to. Solid. What is this? Bibim Mandu. Bibim Mandu. Mandu is ito, di ba? Yes, sir. So, Kasi ito naman po is vegetable po in Korea. Bibim Mandu. Yes. So mix of bibimbap and mandu. Mandu. Tapos ito po. Tonkatsu, sir. One of our best seller po. Yes. Yes, sir. Maubos mo yan, bro. Ha? Maubos mo yan. Siguro kung ito lang, pwede natin maubos, pero may anin pa daw silang ilalabas. So tingnan natin. Rice noodle soup po namin siya. Isa one of our best seller po. Especially popular in the Korea. Yes. Siniserve po namin siya with onion pickle and hoisin sauce and sriracha. Yes. This is, ano to sir? Korean fried rice po. Korean fried rice. Korean fried rice. Korean fried rice. Refreshment. Ooh. Better open it. Wow, look at the steam. Sauce, of course. Steam Shabu Shabu. Magkano siya ang Steam Shabu Shabu? Steam shabu shabu po is 550 per head. 550 per head. At least same din mo ng shabu shabu na at least 2 orders. Okay. Assorted fried food po ma'am. Ito po yung sauce niya na honey mustard and tomato sauce. Okay. So ito yung pang-appetizer na siya. Thank you. Actually guys, gusto ko medyo maraming garlic or bawang. Ayan. Mmm. Naman. All in one. Ay, tara ka na. Nauna na kaming tumikim ng mga pin-prepare nila para sa amin. Pero on our table, what we actually enjoyed after a few minutes, of course, meron tayong yung kanilang
very own Shabu Shabu. Meron din tayo dito steamed Shabu Shabu. This is the first time na talagang maka-encounter tayo ng mga ganito, ano. Meron din tayong Bibim Mandu, tonkatsu, all fried. This is the Korean fried rice. Meron din tayong pad thai. This one is the cold noodles. Also a rice noodle. Rice noodles. Paired with fresh spring roll. Meron din tayong fresh spring roll. So, let's continue eating. Let's go! So, ayun guys, let me tour you quickly dito sa dining natin abang nagpapapicture yung mga crew natin. Ayan. Hi guys! Ayun. So, the dining area is actually super large. It's spacious. Meron din tayong mga VIP rooms dito. I believe there are 3 yata or 4 VIP rooms in which you can dine in privately. And then dito yung public natin or communal. It can accommodate siguro hanggang 50 or more than 50, I guess. So, this is the dining room.